Morning. Our topic for today is about Philippine Electrical Code. I understand na meron sa inyo ditong mga electrical engineers. Parehas lang siguro ang pinag-aralan namin. Pwede rin kayo magtanong sa kanila. Sunod-sunod na topic natin is relationship ng Philippine Electrical Code to Fire Code. Anong connection ng dalawa? At bakit may Philippine Electrical Code na na-mention sa Fire Code? Next is the PEC mismo, the Philippine Electrical Code. Next is common error. Kasi di ba inspection yung PEC is more on inspection and investigation. Pero yun, ang focus natin ngayon is inspection. Bibigyan ko kayo ng mga shortcut kung paano nyo makita yung common violations. Philippine Electrical Code, common violations. Next is the your report na gagawin after my lecture, kasi gusto ko sana interactive, kaya lang hindi pwedeng lahat tayo magsasalita. Pagagawain ko na lang kayo ng report, individual report. Aban na ba, mamaya, sabihin ko sa inyo yung kung anong topic ang gagawin nyo. Pero usually, ang pinapagawa ko is about plan evaluation and inspection, actual inspection of electrical installation. I will give the details after my lecture. My schedule for you is 3 days. From 8 to 5, kung tama ako. Pero, total, focus naman tayo, wala naman tayong actual. Usually kasi, pag tinuturo ko ang PEC, may actual. Para alam nyo kung, pag nag-inspect kayo, alam nyo kung, pag nagsabi kayo na cause of fire, short circuit. Diba? Usually, sinasabi, short circuit. Pero hindi nyo alam kung paano ang actual mag-short circuit. Anong nangyayari sa circuit breaker or the fuse. Yun ang, pag-actual sana, mas maganda yun. Pero ngayon, wala yun, na nabawas dun sa lecture natin. Kaya, maybe 1.5 day, pwede na tayo matapos. Exam. Usually, 10 problems ang hinihingi sa akin ng course coordinator. Baka hingan ako. Pero pag kakausapin ko na lang si Wes, kung lahat kayo mag-submit ng evaluation report, siguro wala ng 10 questions sa exam. Okay lang ba yun? Please, mag-ganyan kayo kung okay yung sinabi ko. Or narinig ko. Okay, sir. Okay. Okay ba yan? Yes, Martin? Yes, sir. Yes, sir. Yep. Sir. Okay po, sir. Any question about para bago ako magsimula, ano ba talaga gusto niyong malaman sa Philippine Electrical Code? Kasi alam ko mga master niyo ng ang fire code. Kasi usually pag nag-fire, yan, mga fire safety inspector na yan sa kanilang mga fire station. Mga magagaling na yan sa fire code. Na-train na yan ng kanilang team para maging inspector, fire safety inspector. Ano ba talaga ang gusto mong malaman? Pwede bang para meron akong view, bird's eye view kung ano talaga ang gusto nyo malaman about the Philippine Electrical Code. Ano ang pinaka-focus nyo? Sino ba yung pwedeng magbigay sa akin ng opinion or question about anong gusto nyo malaman? Ay, okay.
Sir, reminder po, ang is class marcher. Okay. Sir, Sige. Class marcher. Hindi ko man, sir. Hindi ko man po, sir. Sa iba lang, sir. Parang hindi nagsabayan. Ay, okay. Okay naman, tanungin mo ko yung class marcher nyo kasi dati kong kasama to eh. Nag-inspection dito. Class marcher, ano ba talaga gusto mong malaman sa Philippine Electrical Code? Yes? Sir, siguro po yung, yung details po, sir, kung paano po mag-inspection. Additional knowledge po, sir. Sa Philippine Electrical. Okay, mamaya, ibibigay ko sa inyo pati picture kung ano mga hahanapin nyo during inspection. Magandang input to sa inyo kasi actual, itong mga picture nito, actual to. Actual pictures ng mga dati kong estudyante, ginawa nila yung pinagawa ko sa kanila. Ganun ang gagawin nyo. Pero ang gusto ko, di ba, kanya-kanya tayong mga fire station. Gusto ko picturean nyo yung violation ng fire station nyo sa Philippine Electrical Code. Alam ko kasi, kahit dito sa akin, electrical engineer ako, madami pa rin kaming violation. Kayo din siguro sa fire station nyo, tingnan nyo inspect your fire station in relation to the Philippine Electrical Code. Ibigay ko sa inyo mamaya ang mga guides. Okay, ano sis? Teka muna, inaayos yung speaker. Okay na. Class Marshall, paki-check yung signal ng speaker ko kung mapakisalita kung okay na to. Okay, sir. Loud and clear po. Ayun. Clear. Loud and clear. Okay na. Narinig na kita. Pangit yung Zoom. Ako lang ang pangit. Ron, pangit ang Zoom. Yung nga po, sir. O, di bali. I-share this. I will give you the Philippine Electrical Code in relation to the fire code. Number 2. Tapos, okay. Okay na ba? Nakikita nyo? Galing kita pa rin. Hindi na open, sir. Hindi na open. Hindi na open. Teka mo na. Nakikita niyo po? Okay na, sir. Okay na po. Okay na?
Hearing. Yes, sila. Nahiling na ba di? Nahiling ka? Class Marcher, kumusta ang ano, nakikita niyo yung ano ko, yung screen share ko? Okay, sir. Malinaw po. Nakikita po, sir. Hello? Sir, pwede po pa-close ka ning ano, uning window kang may screen, whiteboard, iPhone. EX lang po, sir. Ay, okay na, sir. Okay na? Nakikita Opo, niya? sir. Opo, sir. Ay, okay. Okay na? Okay, okay. This is our first slide. Relationship of Fire Code of the Philippines and Philippine Electrical Code. Sa baba, yan yung nahiling hindi yan. Ang People's Solar. Ron, kumusta? Maliwanag? Okay na? Yes, sir. Clear na clear. Okay, okay. Clear na yung mga kasama mo, okay na ba? Pakicheck mo sa kanila. Okay, sir. Okay po, sir. Sir, ma'am. Pa-thumbs up po pag okay sa gabos. Okay. Lahat itong i-present ko sa inyo ay nasa file code. Definition of terms. Lahat na nasa fire code at lahat na nasa electrical code, pinag-isa ko dito sa slide na ito. Okay, number 1. What is an electrical arc? Nababasa naman, extreme hot luminous grids formed by the passage of an electric current across space between two conductors or terminals. Kung makikita nyo, during pag nag-investigate kayo ng causes of fire, ito palagi ang ginagawang reason ng mga investigator. Okay, number 2, ito rin, ganito rin. Pag mahirap mag-investigate, sasabihin na lang, electrical in nature. Diba? The use of one or more electrical appliance or device is through electrical current beyond the designed capacity. Ito yung sinasabi ng fire code na octopus connection. Minsan, nagkakos ng fire. Definition muna tayo, Next, jumper. Any piece of metal or electrical conductor used to bypass a safety device of an electrical system. Hindi lang to sa breaker nangyayari. Hindi lang to sa panel board nangyayari. Nangyayari dito sa labas. Kung makikita nyo kasi usually ang kadalasan na iniisip ng mga inspector or investigator, pag jumper, nasa breaker. Okay. Lahat na ginawang connection na walang breaker, walang safety switch or breaker or fuse, ang tawag doon, jumper. Okay? Clear? Okay, class C. Ito yung sa mga inspector sa inyo dyan, alam nyo naman siguro. Class C, fires. Fire involving energized electrical equipment. Ang katumbas niyan is fire extinguisher. Number 5. Fire alarm system. Any visual or audible signal produced by a device or system to warn the occupants of the building. Ito yung rini-require natin. After inspection, ito yung rini-require natin kung required ba silang magpalagay ng automatic or manual fire alarm system. Okay. Rule 3,
from the fire code, fire protective and fire safety device is any device intended to protect the building or person to include. Hindi ko mabasa yung iba. Kaya, pwede matanggalin ano. Dito. Ano kayo ito? Yun. Okay, thank you. Okay. Any device intended for the protection of buildings or person to include, but not limited to built-in protection systems, such as sprinklers and other automatic extinguishing systems. Heat detectors, smoke and combustion detectors, PPEs, fire blankets, fire suits, gloves, and other garments to be put on or worn by the firefighter to protect themselves during fire. Ito yung fire protective and fire safety devices. Okay, from Section 8 ng Fire Code of the Philippines, use of jumpers. Ito yung ito yung base natin. Bakit importante yung Philippine Electrical Code sa inspection. Use of jumpers or tampering with electrical wiring or overloading the electrical system beyond its designated capacity or such other practices that would tend to undermine the fire safety features of the electrical system. Sabi ko na sa iyo yung use of jumpers, yung jumpers, kung ano yun, ito naman yung tampering with electrical wiring. Ang tampering is unauthorized installation, unauthorized addition, unauthorized renovation, lahat yan ng electrical wiring. Kaya kung kayo mag-inspect ng building, halimbawa, existing, tapos magpapa-inspect sa iyo, hanapan nyo sila ng electrical inspection from the building, office of the building official. Kasi, usually, ang hinahanap lang natin yung sa fire protection system. Sabi ng fire code, prohibit sa section 8, meron din tayong prohibited acts na para sa electrical. Kaya hindi lang dapat doon sa fire protection, at sa electrical na rin, hanapan nyo ng papers. Or, overloading the electrical system. Usually, nangyayari ito, ito ang pinakamalakas na cause ng sunog. Nangyayari ito kasi pag-apply sa Bureau of Fire Protection, ang nakalagay doon 4 na saksakan para sa electric fan, wala pa silang budget for aircon. After 10 years, yumaman, bumili ng aircon, 2 aircon sinaksak doon, yun, overload yung system. During investigation, yan ang hahanapin nyo. Ano ba talaga ang main breaker niya? Kaya ba yung loads niya? Kasi yun ang posible na maging cause ng sunog. Sir, Okay, Chapter 2, Division 2. Yes. Sir, about sir, dun Sige, go ahead. sa section 8, sir, sa prohibited acts, sir, yung including ba sa substandard material in inspection? Substandard materials in inspection? Mati-check ng mga inspector? Yes, mamaya kasali din dito. Yes, oo. Taiwanese, including. Okay, sir. Tapat ng building mo. Oo. Mamaya, makikita nyo, pati pagregalo ng mga peke, nandito, hindi nyo nababasa yung mamaya. Pati regalong peke ng mga appliances. Bawal. Mamaya. Okay, ito, dalawa lang. Itong sa chapter 2, dalawa lang ang kinuha ko kasi ito lang naman yung may concern about sa electrical. Ito, letter F is all means of egress shall be provided with adequate and reliable illumination. Ano ba to? Ito yung mga
Ito yung mga, naturo sa inyo yung egress. Pag-aralan nyo na lang ha. Kasi pang-electrical lang talaga ang ituturo sa inyo. Ituturo yan sa inyo yung posibleng din nyo alam yan. Ha? Tatlo yan. Sige, tatlo yan. All means of egress shall be provided with adequate and reliable illumination. Ito yung mga exit signs, emergency lightings. Ito yun. During evaluation, dapat lahat na iskinita sa building, corridors, corners, dapat lahat may ilaw. Especially during power outage. Mamaya. And letter G, fire alarm system or device shall be provided in every building or structure of such size arrangement. Okay. Ito naman, ang fire alarm system kasi, kasali yan sa Philippine Electrical Code. Section 7, yan ang Philippine Electrical Code. Kaya dapat ang pipirma, dyan nag-aaway ngayon ang Electronics Communication Engineer saka Professional Electrical Engineer. Kasi kinukuha ngayon ng ECE ang fire alarm system. Pero hindi pa naman na-repeal yung fire alarm system, dapat nasa Professional Electrical Engineer pa. Dito sa amin sa BIRAC, sa Catanduanes, pwedeng pumirma ang ECE, pwedeng pumirma ang PEE, fire alarm system. Okay. Means of egress. Sa Legazpi yata meron na nito. Power-operated doors. Where required, doors are operated with power. This is the power-operated doors, such as with photoelectric actuated mechanism. Alam nyo, sa SM meron nito dyan, sa Legazpi. Yung pag approach mo, magbubukas siya. The design shall be such that in event of power failure, the door may be opened manually to permit exit travel or close where necessary to safeguard egress. Ganito yan. During inspection ng malalaki na may mga power-operated doors, you have to simulate na may power outage. Kasi dapat daw, sabi ng fire code, kahit walang kuryente, dapat pwedeng i-open manually ang mga power-operated doors. Ang the best example kini, i-brown out nyo ang SM, buksan nyo yung, nag-inspect kayo ng SM dyan sa Legazpi, ipa-temporary out mo ang power, tapos i-try nyo kung kaya nyo buksan yung doors o power-operated doors nila. Pag hindi yan bumukas, violation. Okay, number 2. Kasi sa exit no power-operated door shall be counted as a required exit unless it also swings with exit travel. Basic na to sa atin. Dapat ang swing siya palabas. Hindi siya pwedeng ma-count as exit pag ang power door is sliding or swinging inside swing. Okay, ito yung during your activity, dati may activity tayo nito dapat sa evaluation, illumination of means of egress. Okay. Ano nga yung egress? Basta alam nyo na yan, Class Marcher, please give me the kinds of egress. Yan, this. Ito yung doors, stairways, Three types.
Hindi yan, 3 times of exit. Doors, sir. Doors, windows. Okay. I-ano nyo ha? Sali yan sa ano? Ang pinaka point yan is exit discharge. Ang means of egress, tatlo yan. Ang pinaka last is exit discharge. Going to the ground level. Sige, alam nyo na yan. Basta alam nyo na yan. Hindi nyo lang maano. May kasama pa yan, sir. Letter A, elimination of means of egress. Kasi palagi tayong mag-ano ng means of egress kasi yan yung dapat iilawan during night time or during power failure. Diba? Ito ang requirement from the fire code. Illumination of means of egress shall be provided for every building and structure in accordance with with Division 8 through 17. Alam nyo na yun, Division 8, di ba? Through 17 yung mga occupancies. Number 2, illumination of means of egress shall be continuous during the time that the condition of occupancy require that the means of egress be available for use. Yan na, nakuha nyo? Shall be continuous during the time that the condition of occupancy require that the means of egress be available for use. Artificial lighting shall be employed as much as such places to maintain the illumination to the minimum lumen. Lumen is a unit of illumination. Ang ano niya is 10.7 lakhs. Open naman kayo sa Google. Tingnan nyo kung anong gusto kasi interactive eh. Kung ano ang equivalent wattage niya sa ilaw. Number 3, the floors of means of egress shall be illuminated at all points. Ito yung sinasabi ko, including angles and intersections of corridors and passageways, landing of stairs and exit doors. To be clear, sabi dito, not less than 10.7 lakhs. You can search that, ang lakhs equivalent sa wattage, ha? Ano ang point ng number 3? During your evaluation, plan evaluation ng electrical, sabi dito, all egress shall be illuminated at all points, including angles. Ibig sabihin, walang gray area. Lahat na dadaanan ng exit, dapat maliwanag. Okay? Angles, intersection, corridors, and passageways. Usually, pag maliit lang naman, dinalagay na lang sa landing of stairs. Pero pag mga malalaki na, ito ang required na exit doors. Okay, number 4. Any required illumination shall be so arranged that the failure of any lighting unit, such as burning out an electric bulb, will not leave any area in darkness. Hindi naman tayo lahat electrical engineer, pero common sense dictates na pag napatay ba to, pag naka-off ba ang isang to, maliwanag pa dun sa tabi. Yan. Pwede kayong magpadagdag ng ilaw, ha? Kaya nga ini-evaluate natin, pwede kayong magpadagdag ng ilaw. Okay, galing tong fire code, ha? Letter B, sources of illumination. Illumination of means of egress shall be from a source of reasonable assured reliability such as public utility service. Ano yun? Kung sa Legazpi, APEC. Kung sa Camsor area, Casoreco. Kung sa Sorsogon, Soreco. Dito sa Catanduan, Especelco.
with reasonable assured reliability. Pwede daw siyang ilawan yung hindi palagi brown out. Number 2, where electricity is used as a source of illumination of means of egress, the installation shall be properly made in accordance with the appropriate and internationally accepted standard. Number 3, no battery-operated electric light nor any type of portable lamp or lantern shall be used for primary illumination of means of egress. Ang mga emergency light pala, hindi pwedeng gamitin as primary source of light. Pwede siyang gamitin as an emergency source permitted under emergency lighting. Pang-emergency source lang siya. Number 4, no luminescent, fluorescent, or reflective material shall be permitted as substitute for any required illumination specified. Usually, pag nag-inspect tayo, mga reflectorize ang pinapalagay, hindi daw pwede. Okay, dito tayo sa hinahanap natin during evaluation, plan evaluation. Emergency lighting. Nahiling ang kapatid, pag-election. Number 1, inoccupancies specified in Division 8 through 17. Alam niyo naman yung Division 8 through 17 aspiring students. Dapat perfect nyo to. Division 8 through 17. Ito yung palagi nating ini-inspect. Okay. Emergency lighting facility shall be provided for means of egress. Kung sa unang binasa ko sa inyo, yun yung primary illumination. Ito sa letter naman, tinatalakay dito yung emergency lighting. Iba rin to Inibig sabihin na pag may mga ilaw ka na, hindi mo na kailangan ng emergency lighting. Kailangan pa rin. Emergency lighting shall be provided for means of egress. Okay. Ito yung mga emergency lights. Where maintenance of illumination depends upon charging from one energy source to another, there shall be no appreciable interruption of illumination during the changeover. Isa sa tinitest ng inspector during the conduct of inspection is yung emergency light. Kung walang test light ang emergency light nyo, pwede nyo i-off ang power supply ng lighting para titingnan nyo, kasi sabi ng fire code, there shall be no appreciable interruption. Ibig sabihin, yung parang hindi nyo makikita ang interchange. Where emergency lighting is provided by a prime mover or generator, a delay of not more than 10 seconds shall be permitted. Ito ang pinakaano ng gusto kong malaman nyo. Lahat kasi ngayon ng mga building, usually yung mga business, may mga generator na. Pag mayayaman, kagaya ng malalaking businessman, pag mayayaman, nagpapagawa sila ng automatic transfer switch. Ano daw ang required ng fire code? A delay of not more than 10 seconds shall be permitted. Kaya dapat, paano ito i-test? During inspection, i-test nyo ang isang building, i-off nyo ang APEC. I-off nyo ang APEC line, tapos kung naka-ATS siya, i-off nyo ang APEC line, tapos orasan nyo. Sabi dito, a delay of not more than 10 seconds. Orasan nyo kung ilang seconds bago mag-supply ulit yung genset. More than 10 seconds na delay,
violation yan. Ipa-adjust nyo doon sa technician. Kasi sabi ng fire code, 10 seconds lang. Okay? Maliwanag? Next. Emergency lighting shall be arranged to maintain a specified degree of illumination in the event of failure of the normal lighting for a period of at least 1.5 hours. Ito pading bishop ang ang downside ng mga local ay ng mga PK, yeah? Kasi yung mga battery, sabi dito, dapat daw ang emergency light for at least 1.5 hour na ga-operate siya. Eh minsan luma na or nabili mo mahinang klase, isang oras pa lang wala nang ilaw. Sabi ng fire code, anong minimum? At least 1.5 hours. Ano nyo kasi ilalagay ko yan sa exam delay ng ATS, tapos itong ilang oras dapat ang emergency light. At least. Okay. An emergency lighting number 3. Emergency lighting system shall be provided palagi as specified in Division 8 through 17. Lagi yan. Subject to the approval of the Municipal Fire Marshal. Okay. Number 4. Ito, marami natin nito ngayon. Electrical battery operated emergency lights shall use only reliable types of storage batteries provided with suitable facilities for maintenance in properly charged condition. Dry batteries used in such lights or units shall be approved for their intended use and shall comply with the ENS or other internationally accepted standard. Sa mga malalaking building, may mga solar na sila. May mga batteries. Ngunyan, pag mag-inspection ka mo ito, usually sa mga telco, di ba, papasok yung dito, dine, PLDT. Lahat yan may backup na storage batteries. Pag nag-inspect ka mo or during evaluation, plan evaluation, titingnan nyo, yun ba yung battery storage system niya? Maganda ba ang niya? Hindi ba siya mainit na lugar? Dapat kasi naka-aircon yan. Nakita niyo, provided with suitable facilities for maintenance. Kasi ang battery, pag sinacharge mo, umiinit. Kaya titingnan niyo yung location niya, yung protection niya, meron ba siyang emergency extinguishment capabilities. Yun. Number 5. An emergency lighting system shall be so arranged to provide required illumination automatically in the event of any interruption of normal lighting. Sabi doon sa past read natin, 10.7 lakhs, minimum. Ang emergency lighting system pala, dapat the same ang illumination. Diba, nag-brown out, pag ilaw ng mga emergency light, dapat the same ang illumination. Kaya nasa fire code to, such as any failure of public utility or other outside electrical power supply, opening of a circuit breaker of fuse, or any manual act, including accidental opening of switch controlling normal lighting facilities. Dapat, pag-activate ng emergency lights, ang illumination niya, the same as the ilaw niya, yung dating ilaw niya, ang illumination. Okay, maliwanag? Next, number 6. An emergency lighting system shall either be continuously in operation or shall be capable of repeated automatic operation without intervention. Kaya nga emergency lighting system siya, hindi mo siya kailangang i-on. During power failure, dapat automatic ilaw siya.
Pag nag-on na naman yung ilaw, automatic ma-off siya. And capable daw siya ng repeated automatic operation. Kahit ilang on and off pa siya, pwede yan, pwede siya. Okay, dito tayo sa fire detection, alarm, and communication system. If required by Division 8 through 17, kung required ng mga occupancies, pag daw, when a required alarm system is out of service for more than 4 hours, ito sa fire code to halimbawa, anong malaking building? SM naman, LCC. Sabi daw dito, kung ang alarm system nila ay out of service for 4 hours in a 24-hour period, the municipal fire marshal having jurisdiction shall be notified within 24 hours, and a fire watch shall be assigned until the fire alarm system has been returned to service. Ginagawa niyo ba to sa mga dyan, sa inyo, sa Legazpi City, yung mga inspector dyan, or sa Naga, kasi malalaki ang mga building dyan. Usually, hindi to pinapaalam ng may-ari na sira yung alarm system nila. May violation to. Titingnan nyo dun sa, as part ng fire code, nandun yung mga violations. Number 3, okay, ito pa ang, ito ang common na wala, na hindi natin hinahanap. To ensure operational integrity, the fire alarm system shall have approved maintenance and testing program. Pag nag-inspect kayo ng mga malalaking building, you talk to the electrical engineer or master electrician or the ECE, kang building na yan. Sir, may pwede makita yung, para pasikat kayo, di ba, pag nag-inspect kayo, magaling to. Kasi ang alam nila, mga inspector ng, usually kahit dati pa nag-inspect ako, nung mag-inspect kami sa training ni, yung mga tingin nila sa mga fire safety inspector, walang alam sa mga alarm system. Pero ito, pagpasok mo, kausapin mo yung manager, nasaan po yung yung electrical engineer of the building or the maintenance engineer. Pwede makita kung nasaan yung approved maintenance and testing data sheet nyo. Aba, kaisnakin agad kayo niyan. Diba? Diba, Karix? No, pag nag-inspect ka ng Dracula, pag hinanapan mo, magaling to, hinanap agad yung maintenance and testing system nila. Dapat, meron silang record ng maintenance and testing. Diba? Hindi lang tayo dapat ang nag-i-inspect. Actually, tayo nag-i-inspect sa inspector nila. Diba? Yun ang system. Tayo ang boss ng inspector nila. Hindi yung pagpunta natin doon, tayo pang para tayong inuutosan ng mabuksan na yung mga dapat meron silang tao doon. Ito hanapin nyo to approve, maintenance, and testing data sheet. Usually, sa mga malalaking establishment, daily yan. Para yung banyo, nakita nyo, yung sa likod ng banyo ng mga deep clean, it's infected, gano'n. Okay na yung maintenance nila, okay na yung monthly. Okay, signal initiation. Meron tayong 3. Initiation, automatic detection, manual fire. So yung malaman kung anong manual initiation, ito yung mga manual fire alarm. During fire, nakita ni Fire Safety Inspector Cabrera na
may sunog, pupunta siya doon sa manual fire alarm box para i-initiate niya yung alarm system. Yun yung manual operation. Yung automatic detection, ito naman yung mga fire alarm system. Naman yung mga automatic detection system. Heat, smoke, fire. Yung, alam nyo na yun, yung ini-install ng mga smoke alarm system, heat alarm system. Ito namang extinguishing system operation, nakakabit to sa sprinkler system. Pag ang isang building nasunog, ay isang room sa isang building nasunog, ma-activate niya ang extinguishing system, ang sprinkler system. Okay. Pag na-activate niya ang sprinkler system, pag meron siyang flow switch na itinatawag ng mga operator, mag-a-alarm siya. Kasi dadaan sa kanya yung tubig papunta dun sa sprinkler system na na-activate. Ngayon, i-alarm niya from the extinguishing system, i-alarm niya yung fire alarm system. Required to ng, titingnan nyo lang kung anong mga building ang required. Sa Division 8 hanggang 17. Okay? Ito. Number 2, manual fire alarm boxes shall be used only for fire protection signaling purposes. Okay. Hindi to pwede sa mga educational. Hindi to pwede pang recess. Ang fire alarm box, hindi pwede pang recess. Pang time. I-activate mo ang alarm box para time na. Maglipat na ng mga subject. Hindi pwede. Dapat pang fire lang talaga siya. Saan nilalagay ang fire alarm box? It shall be provided in the natural path of escape from fire near exit. Okay? Lahat daw na exit, near its exit from an area and shall be readily accessible, unobstructed, and at visible points. Pag kayo nag-inspect, lahat na fire exit pala, dapat may fire alarm box. Lanag. Number 4, requirement. Additional fire alarm boxes shall be so located that from any part of the building, not more than 30 meters, horizontal distance. Ang horizontal distance, yung nakatumbang distansya. Hindi akit nakatumba. Kung halimbawa, not more than 30 meters. Lumampas ka 30 meters, maglagay ka na ng isa pang alarm box. Okay? For fire alarm system using automatic fire detection or water flow detection device, ito yung extinguishment, at least one manual fire alarm box shall be provided to initiate a fire alarm signal. At sino ang mag-require nun kung saan na-locate? Ang Municipal Fire Marshal or kayo na mga fire safety inspector. Kaya masabi dito. Okay? Kaya kabisahin nyo to Okay. Number 6. The sprinkler system provides automatic detection and alarm initiation. Ito yung extinguishment. It shall be provided kung ang sprinkler system nyo daw provides automatic detection and alarm initiation, it shall be provided with an alarm initiation device which will operate when the flow of water is equal to or greater than that for a single automatic sprinkler. Ito yung sinasabi ko kanina. Alarm initiation device. Actually, ano lang ito water flow switch. For a complete smoke detection system is required by another section of this code. Automatic detection of smoke shall be provided in all occupiable areas, common areas, and workspace in those environments suitable for proper smoke detector operation. Nakita niyo ito? Lahat daw shall be provided in all occupiable. Lahat na pwedeng occupy na space, dapat may smoke detection system, common areas,
Pero nakadepende pa rin to doon sa Division 8 through 17 kasi may mga exemption doon. Basahin nyo yun ha. May subject yata kayo nun. And workspace suitable for proper smoke detector operation. Isa lang ang tip ko sa inyo dito sa smoke detector. Huwag kayong magpalagay ng smoke detector sa kitchen area. Bakit? Kasi habang nagluto sila, alarm ng alarm yung para alarm system nyo. Kasi diba sa kitchen maraming smoke. Sa kitchen ang linalagay is heat detector. Okay? Liwanag. Ito yung division na. Division 8 na to. Gas Marchal, hindi ka ba mag-ano ng snack? Sir? Sir. Yes, ano ba tayong break? Ubus na laway ko eh. Wala lang. Sige po, sir. Break po. Okay. Sir, there's request permission to have a 30 minutes break. Pwede na po ba yan, sir? Tama pag 30. Pwede. 10 minutes lang. Sa pusunto na para sa akin. Okay po, sir. 10 minutes lang. 10 minutes lang. Coffee, water break. Okay po, Pusunto sir. na ha. Ano, sir? Okay lang? Yes, sir. Pwede na po, sir. Designed for night occupancy and portion of buildings having interior and windowless rooms. Areas and corridors shall have emergency lighting. Usually, common practice, lahat naman rin-require ng emergency lighting. Okay. All educational buildings shall have signs designating the location of exit or the path of travel to reach them. Ito yung mga illuminated exit signs. Okay? Sa fire alarm system naman, para sa educational, approved fire alarm facilities capable of being manually operated in accordance with, ito, section na to, basahin nyo na lang, shall be provided in every educational building. Manually operated. Ito yung section na to, yun nandyan yung mga exception. Ha? In building provided with automatic fire suppression system. Excuse. Sir, excuse me, sir. Sir, excuse me, sir. Sir, hindi ko tumagal yung slide. Ay, hindi ko magalaw daw yung slide. Ay! Wait. Yours. Question. Okay na? Okay na? Yes, sir. Check na, check. Hindi pa. Sir, garo duman po sa may assembly, day na duman nag-iro, pagpuon duman. Assembly. Opo, sir. Duman po siya nag-site. Kala ko sa kuya na ang may problema. Sa healthcare center po, sir. Oh, educational pa lang tayo. Okay na ba? Wait na po, sir. Nahiling yun, assembly. Day pa po, sir. Ulitin ko. All assembly shall be provided with fire alarm system with manual initiation. However, pag lumampas na sa 300 person ang sa assembly yan, automatic na ang detection system mo. The required fire alarm for an assembly is
shall activate an audible and visible alarm in a constantly attended receiving station within the building, when occupied for purposes of initiating emergency actions. Educational occupancies. Ito yung mga school buildings. Lahat daw na school buildings shall have adequate exit illumination and shall have emergency lighting. Okay? Letter B. All educational buildings shall have signs designating the location of exit or path of travel. Next. Sa educational, approved fire alarm facilities capable of being manually operated shall be provided in every educational building. In building provided with automatic fire suppression, pag sa educational, na meron siyang require nyo ng sprinkler system, the operation of the system shall automatically activate electrical school fire alarm system. Gumagalaw na ba? Yes, sir. Maliwanag na? Ron? Yes po, sir. Okay, okay. Sige. Sir, pa po screen, sir. Healthcare. Dito tayo sa healthcare. Okay lang ba? Hindi ko nabasahin yung ano. Kasi. Sir, garwara po sa healthcare. Ha? Kaya na po, sir. Okay na po. Okay na? Okay. Pero pwede po pa full screen. Full screen lang po sir. Paano nga pag full screen? Ha? O yun. Okay na? Ano pa sir? Yun. Okay na po sir. Okay, okay, okay. Okay. Tapos na tayo sa educational ano. Healthcare na tayo. Dalawa na. Every building. Ito healthcare to ha. Division 10. Ito yung sinasabi ko sa inyong Division 8 to Division 17 na to occupancies. Pag fire safety inspector ka, dapat kabisado mo ito. Or at least may dala kang ano, doon mo basahin ang Division 8 through 17. Kahit sa pag ano kapag nag-evaluate ka ng plano. Okay. Healthcare. Pag sa healthcare daw, every building shall have an electrically supervised automatic fire. Automatic fire alarm system capable of being manually operated. Pag healthcare, automatic fire alarm system. Pero pwede siyang i-manual. May automatic, may manual, ha? The fire alarm system shall be installed with provision for future connection to the nearest PMP station. Pre-signal system shall not be permitted in healthcare occupancies. An approved automatic heat and or smoke detection system shall be installed in all corridors of hospital, nursing homes, and residential custodial care facilities. Shall be in accordance with NFPA 72. At in occasion is set apart the liners on or more than in occasion is further 4 and 6 meters from any wall. All automatic heat and smoke detection system required by this section shall be electrically interconnected to the fire alarm system. Nakakita na kayo nito?
Usually, sa mga malaking establishment, lalo sa mga hospital, healthcare, sa healthcare, required talaga ang mga smoke alarm and heat detectors. Kaya lang, bawal daw sa kanila, bawal ang install na yung individually operated, yung battery operated lang. Dapat nakakabit sa FDAS cabinet. Ano ang minimum? Not 9 meters daw ang hindi pwedeng lumampas, or more than 4 and 6/10 from any wall. Sa fire code natin to, ha. Detention and correctional, ito yung mga presuhan. Nag-inspect na kayo ng detention and correctional. Sorry, pinapa-inspect sa atin yan, di ba? Nag-require kayo ng fire exit. Okay. Are those used to house one or more person under varied degrees of restraint or security, where such occupants are mostly incapable of self-preservation because of security? Ibig sabihin, nakakulong sila. Yeah? Anong required na detection and alarm sa mga presuhan? Detection and correctional action shall be provided with a fire alarm system in accordance with section. Ito yung sa fire code, basahin nyo na lang. Sabi dito, shall be by manual means in accordance, or by means of water flow alarm pag meron silang sprinkler system. Manual at saka water flow. Wala yung automatic, di ba? Exemption number 1. Lahat na manual fire alarm box shall be permitted to be locked. Ito lang. Usually kasi, sa fire code, bawal nakalak ang mga exit, di ba? Provided that staff is present within the area where the occupied staff has key readily available to unlock the boxes. Ang mga presuhan, detection center, sila lang ang pwede mag-lock ng fire alarm boxes. Kaya pag nag-inspect kayo, huwag niyong gawing violation. Lock fire alarm boxes. Hindi pwede yun. Pag presuhan yun, ha? Sila lang ang meron exception. Pero pag sa hospital na nakalock yung fire alarm box, violation agad yun. Okay? Exception sa mga presuhan. Manual fire alarm boxes shall be permitted to be located in staff location, provided the staff location is attended when the building is occupied. Okay. Sabi dun sa nauna nating binasa, lahat na fire alarm, manual fire alarm boxes, dapat daw malapit sa exit, di ba? It's exit. Pero dito, exception, ang mga presuhan. Pwede mong wag lagay sa mga means of egress ang manual fire alarm boxes. Pwede mo siyang ilagay sa staff location. Yung mga tao, mga attendant, ha? Number 3. Occupant notification shall be accomplished automatically in accordance with. Nandun yan sa section 10. Ano ang exemption? Any smoke detector required by this chapter shall be permitted to be arranged to alarm at a constantly attended location only and shall not be required to accomplish general occupant notification. Usually, ang fire alarm, general ang coverage, di ba? Ito ang exemption.
Hindi siya required na marinig ng lahat. Okay? Doon lang siya sa area na may alarm. Positive, okay. For department notification shall be accomplished in accordance with section. A positive alarm sequence be permitted. Alam niyo ba yung ano, usually ito kasi special na yung special occupancy ang mga person eh. Mamaya, paliwanag ko sa inyo yung positive alarm sequence. Exemption, any smoke detector required by this chapter shall not be required to transmit an alarm to the fire department. Hindi daw, kahit hindi na sila required, yung mga hospital required na pwedeng direct line, mga bangko, di ba? Pag may alarm sila, automatic may tawag na agad sa fire. Itong mga presuhan, hindi. Sila lang ang exempted. Ito, sa presuhan to smoke detector shall not be required in sleeping rooms with 4 or fewer occupants. Ang preso lang to baka gawin nyo sa ibang occupancy. Okay. Kuha na natin ang presuhan kasi mas important ito. Okay, Division sino? Division 12. Nadamog mo. Class Marcher, Jess, kumusta yung Division 12? Nakikita niyo ba yung Division 12? Yung hotels and dormitories. Okay. Okay. Ano yung tanong ko isa? Ay, okay. Okay na? Yes, sir. Ito tayo dapat medyo yung slide okay na? Division 12? Okay po, sir. Okay. Continue tayo. Para matapos na to. 11 na. Residential occupancies. Ito yung bigyan natin ng focus kasi medyo critical ang inspection and evaluation nito. Okay? Ito yung occupancies in which sleeping accommodation are provided for normal residential purposes. And it includes buildings designed to provide sleeping accommodations. Okay, hotels and dormitories. Lighting and signs. Common sense na its public space, hallway, stairway, or other means of egress shall have illumination. Ulit-ulit yan. Access to exit shall be continuously illuminated at all times. Okay, dapat required dito yung mga emergency light, di ba? Any hotel and dormitory shall have emergency lighting installed in individual guest room or guest suites. Maliwanag to sa fire code hotels and dormitories. Pwede mong palagyan, hindi pala pwede, required sila na maglagay ng tig-isa sa mga guest room or guest suites, hallways, landings of stairways and other appropriate areas as determined by the City Fire Marshal. Sinong alter ego ng City Fire Marshal? Di kayong mga fire safety inspector. Kayo ang magre-require kung saan pa yung additional. Yeah? Pero itong sinabi ng fire code na guest room, guest suites, always, dapat meron lahat to ng fire, ng emergency lighting system. Okay, maliwanag? Every exit door, access door from public hallways or from corridors with sleeping accommodation shall have an illuminated sign. Hindi pwede yung reflectorize lang hindi pwede yun. Dapat, sabi ng fire code, limited exit sign. Sa fire code nga, may designated ano pa to, size, kung anong sukat. Ito.
Okay, where exits are not visible in a hallway or corridor, illuminated directional sign shall be provided to indicate the direction of exit. Usually, lahat na exit, mas maganda, illuminated. Okay. Sa mga hotel daw, an automatic fire detection and alarm system in accordance with 10.2.6.4. Ito yung, nandiyan kasi, ulit-ulit naman tong section na to kasi nandyan yung exemption na, babasahin nyo na lang yung exemption. Shall be provided for any hotel or dormitory having accommodation for 15 or more guests. Okay. Kung ang hotel, meron daw 15 or more guests, ha? Paano mo malalaman ng bilang ng hotel? Hindi yung, tatlo lang sir ang tao namin dito, ang customer namin ngayon. Hindi yon. So, compute nyo doon, dapat yung occupant load, ha? Pag 15 or more guests, ang sabi, automatic fire detection and alarm system. Pag less than 15, pwede yung manual fire alarm system. Okay? Every sounding device shall be so located as to arouse all occupants of the building endangered by fire. Dapat daw, maririnig ng lahat na occupant ang alarm, ang sounding device nyo, para alarm device. Okay. Usually, ito letter C, an alarm sending station and manual fire alarm box shall be provided at the hotel desk or other convenient central control point under continuous supervision of responsible employees. So mga na-assign ngayon sa mga malalaking lugar or kahit nandiyan ka sa maliit na station, para meron kang future reference, ito yung reference dyan. Pag ma-evaluate ka ng building, tingnan mo kung saan nakalagay yung mga FDAS cabinet, fire alarm control panel. Sabi kasi sa fire code, the box shall be provided at the hotel desk or other convenient central control point. Usually, nakalagay ito malapit sa receptionist, malapit sa guard. Pag ang alarm system, ang fire alarm control panel, nakatago. Wala sa doon, sa may reception area. Babaguhin nyo yun. I-require nyo yun sa pag-evaluate nyo ng plano. Sir, please provide fire alarm control panel here. In this area. Yeah? Kasi kung walang nagbabantay dyan, di malalaman. Nandun kasi yung pag nag-alarm ang isang room or isang zone, malalaman kung saan na lugar yun. Eh kung walang nakabantay. Question. Baka meron kayong gusto malaman. Any question about this topic sa mga hotel? Okay, let's continue. Suitable facilities shall be provided for immediate notification of the PFT. Okay, ito, positive fire alarm sequence may be permitted. Ito ulit-ulit to sa fire code usually, ang alam natin is conventional, manual, automatic. Okay. Ano ang positive fire alarm sequence? Ang positive fire alarm sequence, halimbawa, ano ang malaking hotel dyan? Diba may Sogo sa Naga? Okay. Ang Sogo is, halimbawa, 6-story building, no? Sabi dito, positive fire alarm sequence may be permitted. Gusto nyo i-drawing ko na lang. Hirap Sige, di balik. Halimbawa, ang room, 5th floor niya, 502. Nasusunog.
Siyempre, mag-a-alarm yung smoke alarm niya doon sa room 502. Nasa 5th floor siya, room 2 sa 5th floor. Ngayon, ang gagawin, pag positive fire alarm sequence, madidetect yan ng smoke alarm. Okay. Pag na-detect ng smoke alarm, sa mga conventional fire alarm, pag na-detect ng isang alarm, magge-general alarm siya, di ba? Ang mga positive fire alarm sequence, ito yung medyo medyo high-tech ng konti. Pag na-detect ng room 502, magsisend siya ng message doon sa sending station, doon sa baba, doon sa may receptionist, yung FACA. FA, Fire Alarm Control Panel. Sabi niya doon, sa may nakabantay, mag-alarm siya, mag-blink, tik, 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 tik. Blinking, meaning, na-activate yung alarm system ng room 502. Nandun yun, room 502. Smoke detected. Nandun yun. Lalo, yung mga computerized na. Pag hindi na-actionan, dapat kasi pupuntahan yon ng, okay, tatawag yung sending station, punta kayo doon sa room 502, smoke alarm detected. Pag hindi ginawa yon within 15 seconds, pag hindi ginawan ng, hindi in-inspect, hindi inayos yung tinignan doon, saka pa lang siya magge-general alarm. Yan yung positive fire alarm sequence. Saan to ginagamit? Ginagamit to sa mga high-rise building. Sige, halimbawa, high-rise building, ang occupant mo is mga 500. Marami na. Pag ang isang alarm nakadetect ng sunog, kung hindi siya positive fire alarm sequence, magge-general alarm siya, edi lahat ng tao bababa. Agawan sila. Lahat, agawan. Ng exit. Ngayon, ginawa itong positive fire alarm system. Parang may delay lang naman siya. Within 15 seconds, i-inform yung yung operator. Pupuntahan yung, i-inspect yung room. Pag-detect niya, pupuntahan yung room, titingnan, false alarm to. Wala kang hindi ka mag-general alarm. Hindi mo na-disturb yung iba. Yan yun. Pero, pag within 15 seconds, hindi nyo na-inspect, walang nagbabantay dun sa FACP, after 15 seconds, mag-general alarm na siya. Okay, maliwanag? Yan yung positive fire alarm sequence. Letter C. Question, baka mayroon. Mas maganda sana ganun. May drawing to may diagram. Letter C. Hotels and dormitories not equipped with automatic fire detection and alarm system, guest room, living area, and sleeping rooms within a guest suite shall be installed with single station smoke detectors. Okay. Pwede naman daw yung single station. Ito yung manual single station. Ito yung hindi electrically connected. Kanina, nasabi ko, electrically connected. Ito naman yung requirement sa mga single lang, mga single room. Naka-single station smoke detector. Ito yung mga battery operated. Okay. Apartment. Anong requirement ng apartment? Lighting and signs. Okay. Dapat daw, public space, hallway, stairway, and other means of egress shall have illumination. Ito, all apartment buildings shall have emergency lighting. Maliwanag yun, ha? Ito ang alarm system. Every apartment building of 4-story or more in height or more than 12 apartment units shall have an automatic fire detection and alarm system. Okay. Maliwanag. 4-story or more, 12 apartment, more than 12 apartment system. Pag mababa dyan, or pag konti dyan, not more than 3 story in height,
fire unit shall be installed with single station or multi-station smoke detectors. Yun na ito yung sinasabi ko. Battery-operated na single station. Lodging or rooming houses. Manual fire alarm system shall be provided in accordance pa rin siyempre ng section 10.2. Okay? Next is Division 13, mercantile occupancies. Ito yung mga tindahan and buildings or structure for the display and or sale of merchandise. Store shall be automatic manual fire alarm system. Okay, business occupancies. This is for the keeping of accounts and records and similar purposes. Bangko. Sabi dito, exit illumination shall be provided. Emergency lights shall be provided. The building is 2 or more story height above the level of exit discharge. Ito yung mga ano. If the building is 2 or more, yung requirement to ng ano, na mga exit signs and lightings. Same lang naman to. Lahat required ng emergency lighting. Okay? Detection and alarm and communication system. Lahat na business pagpasok sa E&B na to, kailangan nila ang fire alarm system. Okay? The building is 2 or more stories in height above the level of exit discharge. Kailangan nila ang fire alarm system. The occupancy is subject to 50 or more or above the existing building to 100. Ito. Subject to 50 or more occupants, kailangan nila ng fire alarm system. Pero meron niyang exemption doon nga section 10.2.6.4, ha? Same lang yan, mali lang yung pag-type. Initiation of the required fire alarm system shall be by one of the following means: manual, approved automatic fire detection system, or the automatic sprinkler system. Kasali siya doon sa flow system niya. Okay, industrial occupancies. An approved fire detection and alarm system shall be required to all industrial occupancies, except with less than 25 employees. Kaya, exception. Not less than one fire alarm box shall be installed for buildings equipped with automatic fire detection and alarm system. Okay, ito yung number 3, yung pag-equip siya ng sprinkler system. The flow of water shall initiate the fire alarm system. Haba naman ito, no? 15 to 8 to 6. Industrial occupancies. Lahat dapat may exit signs, illuminated exit signs. Lahat merong emergency lights. Ito ulit yun. Okay, storage. Gano? Nabasa niyo ba di ang storage? Okay. Ito yung warehouses. Ano yan? Okay. Cold storage, lahat na ito. Nakalista naman dyan. LPG storage. Lahat na means of egress, dapat merong illuminated exit signs, properly illuminated. Meron siyang emergency lighting. Okay? Miscellaneous structures. Dapat merong fire suppression system.
Ito. Ito yung ano, i-specify ko na to. Any underground structure, building or floor area lacking direct outside access or windows and having combustible contents, interior finish or construction, if subject to occupancy, Apo. 9. Ayun, 90. Oo. Oo. Cellphone. Pakilit. Mama. Tata. Pwede man. 90. Okay. 90. Yes, sir. Pantang ko. Okay, na ba? Okay, balik tayo. Pag ang mga underground level na merong occupancy of more than 100 persons shall have automatic smoke venting facility. Itong smoke venting facility, ito yung mga tahanan, ito yung mga exhaust system. Diyan sa Rigas meron dyan ang underground parking, di ba? Yan yung dapat during inspection or during plan evaluation, titingnan nyo kung meron silang provision for smoke venting facility. And then, number 3, itong mga underground building must be provided with emergency lighting. Tingnan yun kasi sa ilalim siya. Ito yung Padinggi Shock. Ito yung tanong mo kanina. Chapter 5, Division 6.4, Electrical Wiring and Other Devices. Ito talaga yung nakakasakop pag nag-inspect tayo. It shall be unlawful to use and or install any electrical wiring, appliance, apparatus or device in valid violation of the Philippine Electrical Code. Ibig sabihin, pag nag-inspect tayo, kasali na yun pag-inspect na ng Philippine Electrical Code. Okay. Ito yung pag bumili ba ako ng mga electrical appliances, devices, nababasa nyo? Nababasa nyo? Okay. No person shall sell, offer for sale, rent, dispose of by gift, or premium, give or make available for use any electrical appliance unless it is of an approved type. Alam niyo yung ano? Ang sabi ng fire code, bawal daw magbenta or kahit mag-offer ka na magbenta, magpa-rent or magregalo ng mga peke. Eh, nababasa pala to, bawal ang peke unless it is of an approved type. Ito yung tanong mo kanina, Bishop. Pre, pag bumili ka ng mga peke, bawal pala yon. Mas bawal magregalo ng peke. Kasi baka masunog pa yung bahay ng rinigaluhan mo. Diba? Nasusulat yun, section 10.5.6.5. Kaya, any, question? Sir, question. Pag wala na, okay. Go ahead. May question ako, sir, regarding sa... hello, sir. Good morning, sir. Rini, hello. Sa ini? Kay Trini Layoso po, sir. Okay, Sorsogon. Ako po, sir. Okay. Hello, sir. Question. May Hello, question hello. ako regarding, sir. Okay na po, sir.
Okay na, okay na. Sir, may question ako regarding sa di ba, sa fire code, meron tayong mga substandard wiring o nandun na according to electrical code. So, yung dun sa sir sa regarding sa halimbawa, 20 years na yung building. So, mayroon ba tayo sir provisions or sections sa electrical code na kailangan papalitan na yung electrical wiring kasi matagal na? Meron po ba sir? Usually, meron dapat, no? Pero, walang nababasa, Pero, good engineering practice, usually 15 years ang ginaya natin yung sa building code, eh. Kanila, 20 years yata. Ang electrical, 15 years. Pwede ka na mag-require na magpalit. So, ano po yan, sir? Mandatory or Pero, just a recommendation? Just a recommendation. Okay, sir. Thank you, sir. Kasi, di ba, pag gagawa tayo ng notice, dapat meron tayong basihan. Di ba po, sir? Yes. Kasi, alam mo naman yung, usually, tayo lang, pwede tayong mag-recommend. Pwede kang recommendation for rewiring kasi ang pag nag-rewire kasi dapat uneconomical na pag-repair mo, di ba? Kasi good engineering practice, kaya engineering, makatipid ang may-ari. Ang nag-require, nasasabihan mo yan, ang electrical engineer of the building. Pag-uusapan nyo kung kasi ang mag-recommend talaga niyan sa is the electrical engineer of the building, sa may-ari. Kasi kung i-repair natin to, mag-usap yung may-ari sa kayong engineer niya, sir, kung i-repair natin to, ganito ang gastos. Kung palitan natin to, ganito rin ang gastos. Kasi usually, pag mga matanda ng building, mas madali, mas matipid, pag na-rewire na lang. Pag binago na lang. Kasi bulok na yung mga tubo. Na sira na yung mga wires. Ang trabaho ng Bureau of Fire is to just recommend. Yun, ayos. Okay, sir. Thank you po, sir. Ano pa? I hope na nasagot ko yung mo. Ano pa yung pwede pa? Mamaya, makikita nyo yung mga siguro, makita nyo na yung tapusin natin to ngayon na day para meron kayong 2 days to prepare for the yung report paper nyo. Ipapasa nyo lang naman electronically sa akin. Picture lang naman sa tuturo ko na lang sa inyo mamaya. Any question? Any question pa? Sir, question, sir. Go ahead. Sir, fire training Marinda po, sir. Tabaco City Fire. Okay. Sir, question ko lang, sir. May mga wires, sir, may mga wires ba, sir, and mga appliances na obsolete na, sir, na hindi na pasado sa fake ngayon na mga dating wires na naka-install sa mga building? Like, sir, PDX, sir. Ano po ba, sir? Ano? Regarding po, sir, yung mga wires na noon, sir. Yes, sir. Yung mga lumang mga wires, may nakalagay po ba, sir, sa fake na di na siya allowed ngayon gamitin? Actually, ang nag-regulate ng is the standard, Philippine standard, no? Sa PEC naman, pag inalaw ka ng una, DTI. Sunod. So, Philippine standard natin, PS standard. Pag nakalasot ka na doon, wala na magagawa yung PEC. Pero, ganito yan. Yung sinasabi mong PDX wires, Yes, sir. yung PDX wire, hanggang ngayon, inaalaw pa rin yun.
Kasi advanced na. Pag sa CO, kasi design engineering na to, sa CO, mga saksakan, ang minimum na required ng Philippine Electrical Code is 3.5 mm squared. Kung yung PDX mo, dinagay mo 3.5 mm squared para sa saksakan, allowed yun. Sa ilaw naman, ang minimum required size of wire sa ilaw is 2.0 mm squared. That's from the Philippine Electrical Code. Ngayon, kung alinagay mo sa PDX ang ginamit mo, pero okay naman yung size niya sa paggagamitan, okay yun. Pero kung alinagay mo sa PDX wire na 2.0 mm squared, lagay mo sa saksakan, violation yun ng Philippine Electrical Code. Yes, sir. Clear ba? Yes, sir. Pwede ba, sir, follow-up, sir? Go ahead. Sir, marami kasi ngayon, sir, sige. nagpakabit, sir, ng, ano, sir, ng mga, yung solar, sir. Yung requirement ba, sir, sa mga Yes. wiring, parehas din sa regular na mga, ano, yung sa regular na nag-install ng mga wiring. I mean, sir, yung mga dimension ng mga wire, ibig sabihin yung wire, yung 3.5 to mm, same pa rin, same siya, sir. Okay. Meron kasi, sir, yung iba ginagamit, sir, yung mga, Gets, no? Sige. ginagamit, sir, yung mga wire na, hindi ko man, sir, yung parang ordinary wire lang, sir. Saan mo daw pa di ang sound mo? Hindi ko nadamo. Royal cable to mate. Thank you, man. Okay. Ganito yan. Kung ang solar, sako pa rin yan ng electrical code. Kaya susunod siya sa Philippine Electrical Code mandate. Kaya pag-inspect nyo, kung may plano, sa plano, may naka-solar doon na design. Kung engineer naman talagang gumawa nun, permado, okay naman siguro yung mga dimension na ano. Ang pag nag-inspect kayo, ganito, evaluate. Pag evaluate nyo, titingnan nyo yung sizes of wire. Pag actual inspection, during construction, nakikita nyo yung mga sizes. Halimbawa, ang kinabit niya dun is 8.0 mm squared. Tapos, ang size ng wire. Tapos, ang required is 10 mm squared or 22 mm squared. Violation yun. Kasi, maliit yung linagay niya. Actually, ang wiring is, ang electrical is, pag lumit ang wire, iinit ang wire. Yun ang pinakasimpleng analogy niyan. Kaya yung sa solar na sinasabi mo, kung 3.5 ang ginamit niya, depende kasi sa voltage. Ang solar DC voltage, ang AC voltage. Kung maliit na wire ang ginamit niya doon sa DC, mababa lang ang medyo technical na tayo, ang power is equal to voltage times current. Kung maliit ang tataas ang current. Maganda sana kung pero yun lang naman. Pag mababa ang voltahe, malaki ang kuryente. Kaya dapat lalakihan sa mga solar, malaki talaga ang wire. At ang Royal Cord, hindi ginagamit, solar wire talaga. Yes, sir. Thank you, sir. Naka-experience na ba kayo ng may planong solar na mga building na evaluate nyo? Sino nag-evaluate ng may solar? Negative pa, sir. Kaya lang yung iba may naka-install na, sir. Question. Okay, ganito yan. Pag naka-install na, kung gusto yung i-inspect sila,
pag electrical inspector ka or fire inspector ka, dito sa akin, ano kami ng clamp meter. Alam mo yung clamp meter? Yung clamp ammeter? Yes sir, yes sir. Dati, kung face-to-face tayo, nag-actual talaga tayo ng paggamit ng clamp meter kasi para malaman natin kung overload ang system. Kasi hindi tayo pwede magsabi na overload yan. Umiinit eh. Pero hindi mo alam yung ilang amperes ang tumatakbo dun sa wire. Kaya dapat, pag kayo inspector na, isa sa basic equipment nyo dapat, clamp ammeter. Ayun yun, gagamitin nyo yun. Halimbawa, during inspection, actual, panda rin lahat na, na equipment, full load tayo. Ano yan inspection, yung yearly inspection. Gusto nyo malaman kung okay pa ba ang wire nito? Okay. Isa sa testing is the full load test. Anong gagawin nyo? I-on nyo lahat, ipa-on nyo. Paki-on lahat na equipment, lahat. Pati washing machine, lahat na equipment dyan sa building na yan, paki-on. Ngayon, pupunta kayo doon sa main panel board. Pagpunta nyo sa main panel board, i-clamp meter nyo. Halimbawa, ang size ng wire niya is 22 mm squared. Huwag na tayong magamit ng mga number kasi dati luma na yun, yung number 12, number 14. Ngayon, ang size ng wire natin is is metric na. Naka-mm lahat. Okay. Halimbawa, 22 mm squared. Ang capacity ng 22 mm squared is 80 amperes. Halimbawa lang to kasi ang every wire merong capacity rating. Okay. Halimbawa, 22 mm squared. Ang capacity niya is 80 amperes. Okay. Siya ang main niya. From APEC, papunta sa bahay. Okay, naka-main. Ngayon, pina-on nyo lahat to. Full load test tayo. Tapos i-clamp nyo yung isang wire. Ang nakita nyo doon, nasa 110 amperes. Nakita nyo doon, 110 amperes. Full load. Eh, yung wire niya, allowed lang dumaan doon is 80 amperes. Anong magiging recommendation nyo sa building pag-inspect nyo? Ganito ang magiging recommendation nyo. Provide bigger service drop or provide bigger feeder line. Dagdagan nyo, lakihan nyo yung wire nyo kasi overload na siya. Maganda yan pag nahiling ang ko to nahiling ang ito ang Yan na. Nahiling. Pilit sir ang uniform. Piling ang uniform. Agad akong whiteboard dyan mas bila daw sa whiteboard na salita nga outdoor na lang pag lecture ko sa Indoning Electrical, sa actual target. Yes sir, yes sir. Harap din si Bis, matibay na yun din yung pagturuan sa electrical. Tapos na pala ninyo. Mamayang 1 o'clock. Sige sir. Doon tayo sa Philippine Electrical Code, di ba? Ang pig-lecture ko sa inyo, fire code yun. Yung Philippine Electrical Code, mag-lecture ako sa inyo.